Nati-consult tayo. May rabi ng brother ko, mga bakal na iso yung pagtutulog. Kanya din ko to. Dialysis. Ay, nagda-dialysis pa kayo. Ilang taon na pong nagda-dialysis? Wala pa po. Isang buwan lang. Isang buwan po. Isang buwan. Hindi pa kayo na, ano kayo? Tagano kayo ah? Umigaan na kami ito, hindi po. Opo. Kapag ipa-dialysis siya? Nakakaiso na diagnostic kidney Failure. failure. Pero si Agis Budarahan, ampay mo nagmanasa, apay pa-dialysis mo dagos? Kunamit ni doktor. Pero nung ikumpara nyo noon, at yung nag-dialysis kayo, anya tinapigpigsa kayo? Madjay didi o nagpa-dialysis kayo? Hindi. Ayan po, yun. Kunwari, may kunting nakita lang sa kidney. Dialysis ka agad, yan. Magiging lantang gulay talaga. Pero bigla siya. Kasi no, mabalin pa yung maagasan, kidney tayo, ti herbal, pwede tayong mag-herbal. Nagmanas gamin duro ka na iti. Huwag ayun, titamaan na nga talaga. Pero hanga naghimala lang ta hanga nag-dialysis so na nang 1 week. Ikwayon. 1 week iso na hanga nag-dialysis ta bumaba di creatinine na. Di mabadya kreatin talaga ang kwan dyan, i-maintain nyo. Di 9 na creatinine niya naging 1. Di 1 month na dialysis na. Pero di rapi ilang mo. Yung pa rin na ito tangay. O mga agas, Narakanghil, San Barakail, Agasa, Manyaman, sakit na tatanak mo. Dalok na, asidog na kabagyan nyo, yan nagarami. Kanya, asidog, kabagyan nyo talaga. Duwada nga nagplano dito eh. Agpa, si Balay na. Kapag ganyan mag-ganyan din ang tira kanya, kulam yan. Dialysis patient na kulam. Kaya ayaw tatiliwat? Kaya? Matilin dapat na. Sige, kidom. Pikit ang mata. Ano tinaga nyo pangalan? Pikit ang mata. Kaya consult. Tinatawagan ko, sumangit ko na po sa napantin ito tatay, nanghihina siya. Tignan natin kung maibabalik natin yung kalakasan niya. Hinga ng malalim, 3 beses. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Pati pa nag-angis na marikatan. Pagkatapos nito, may ituturo akong gamot na herbal na inumin nyo. Kasi dapat pag nagamot yung spiritual, natanggal natin na kontratin yung gumagawa sa kanya. Sa spiritual, dapat gamutin din yung katawan na na-damage. So ano kayo, uminggan? Uminggan kayo? No, mulagat yun. Hindi pa ka rin natin bagito ta. Ito mo mo. Limagan. Tagdo kayo kung ito mo siya. Talalay nyo. Magna kayo, Jay, sa kapag kayo, Jay. Pahit at tayo, maligatan nga magnangamay sana. Ayan. Ayan po yung kanina, nanghihina. Pagsubli ka to. Nanghihina po siya kanina, naglalakad. Ngayon, kaya niya na maglakad ng mag-isa. Ulaw ito na brother na magmagnanamay na isa. God bless po, God bless.